po natin. Siya ay pumayag. Lalapit po natin kay Lulu. Ayan. Para po tayo may basement. Ayan. Para po may basement tayo. Lalapit po muna natin kay punta po muna natin sa basement. Baka wala na. Para po mas maging aggressive sila. Ayan na. Pag punulan po ito ay talagang wala na po. Sa basement po. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Sa basement po ulit. Ayan. Uy, Memo, bumubakad ka sa basement. Bumubakad dyan sa basement. Oh! Oh! Baka aggressive talaga neto. Ayan na. Kapag tumalo po ito si Michael, ibababa po natin bigla.